mga tropang yellow, no? Ito na ulit tayo. So ngayon tuturuan ko kayo kung paano mag-record ng yung screen nyo, kung paano nyo may re-record yung screen recording tutorial. So gamit kong application dito yung OBS. Napakadali lang i-download yan mga tropa. So bago ang lahat, intro muna tayo mga tropa. So ayan na, no, ito na ulit tayo, no. Download muna natin yung OBS, no. Ito Google Chrome. Alright. So Google lang, sa Google. At nyo lang Google, no. So pag nasa Google na kayo, napakadali lang. Type nyo lang OBS. Pinakaalam ko na madaling pang record. Kahit sino kayang gamitin tong search nyo lang OBS. Nasa unahan. Ito rin yung panggamit ng pang live stream. Yung mga pang live stream. Pero sa tutorial natin na to, kung paano lang i-record yung screen desktop nyo, no? Kasi gumamit din ng cellphone para mag-videoan yung screen desktop nyo. Click nyo lang to. Nasa unahan pag isa nyo ng OBS sa Google. So anong gamit yung OS, Mac OS or Windows. So karaniwan naman yung ginagamit natin yung Windows. Ito compatible. Ito lang yung mga supports nya, Windows 8 tsaka Windows 10. Click nyo lang yan, automatic na yan, magda-download na siya, no? Ayan. So kanina na download na natin siya, pero antay na lang din natin. Ayan, mabilis lang naman din yung pag-download natin. Ayan, diba? So once na na-download nyo na, show in folder nyo lang, click nyo lang yan. So ito na yung installer nya. Double click nyo lang siya, double click lang. Okay na naman na, double click. Ayan, kasi meron na tayong ginagamit natin yung yung application niya. So hindi siya already running. Just close it before. Ayan. So install nyo lang yan, no? Double click nyo lang siya, double click lang. Ayan, para gumana siya. Ayan, diba? So pag na-click nyo yan, eto na yung lalabas sa inyo. Eto na yung GUI nyo, graphic user interface na, no? Para makapag-record kayo yan yung screen nyo. Eto sa una, wala tong dalawang to. Click nyo lang yung yung add sign, yung plus sign. Click nyo lang yan. Tapos pwede nyo explore din to. Click nyo lang display capture. Tapos okay mo lang yan kasi eto na yan eto na siya ngayon yan na yan no? Diba? Tapos kung meron kang audio, may mga external microphone ka, eto add mo rin yun, add audio. Ayan, no? Pero gamit ko yun sa headset lang. Medyo maraming noise kasi nasagap niya yung ng hangin. So once na maano nyo na yan, mailagay nyo na yung dalawang yan, ayusin nyo yung settings, no? Punta sa settings dito sa may lower left, lower right pala, sorry. No? Settings. Ayan, ayusin nyo lang. Ito sa general, okay na yan, wala na kayo masyadong gagalawin dyan. So sa stream, kung mag-stream kayo, ito sa next tutorial natin, abangan nyo na lang mga tropa. Yung output, ayan, wala na akong masyadong binago dyan
pwede nyo ano yan. Advanced mode. Ayan, advanced mode. Pero meron niya simple tsaka advanced. Ayan, naka-advanced tayo. Recording. Ayan. Kung ano yung gusto nyo file format, naka-MKB yung kanina kung ano. Pwede nyo MP4. Ayan. Sa audio. Audio bitrate kung ano yung bitrate. Ito, wala na ang gagawin dyan, no? So, output, nasa output tayo. Sa audio, ayan lang yan. Wala lang babaguhin. Sa video, kung ano yung resolution, kung ano yung monitor, no? Saka ito yung output. Kailangan magkaparehas yan. Magkaparehas. Tapos, click nyo lang yung apply. Tapos, okay. Ayan. Sa una kasi, etong rectangle na to, naka, ano yan nakaganyan, no? Hindi pantay yung nakukuha niya. Dadrag nyo lang siya para magpantay. Nagaganyan yan. Ano yung pantay nyo? Para yung, kung ano yung naka-highlight din sa loob, ayun yung nakaka-capture yun. So, pag tapos nun, pag okay na yung lahat, nakaset na, click nyo lang yung start recording dito. Start recording. Ayan o, nag-record tayo. Pwede nyo explore yan, napakadali lang. Tapos, pag i-stop nyo na yan, siyempre stop na, makikita nyo yung output. Click mo lang yung file, ayan o, yung file, show recordings, no? Ayan. Ito na yung mga gamit yung pang, pwede nyo, ito yung mga i-edit nyo na, ito yung file. So, ito yung kanina natin record. Record natin, no? So guys, napakadali lang. Walang bayad dyan. Download nyo lang. OBS. Tsaka nga pala nakaka-capture din na yung yung desktop audio, Ayan, kung mag-ano kayo, YouTube. Para record din na to. Desktop audio. Guys, mga tropa, wait lang naka-capture din yan. Loading pa. Post natin to sa OBS, no? Gumagalaw siya. So, yun lang mga tropang yelo, no? Sa mga dito na pag-subscribe ka, no? Sa akin, no? Click like, subscribe, and share mga tropa. What's up? So hanggang dyan na lang ang ating tutorial 101, tropang yelo. Alright. So ayun na, no, mga tropang yelo, no? Natapos na yung tutorial natin kung paano mag-desktop screen recording, no? Sa next tutorial natin, tuturo ko naman kung paano OBS para sa pag-stream sa mga games, kung ano bang gusto nyo i-stream online, YouTube, Facebook, diba? So, dito yun, bibigyan kayo ng konting ito yung dito sa Twitch, sa stream settings, no? Kung sa gustong stream sa next tutorial natin yan,
abangan. Kaya i-click mo yung notification bell. Okay? Alright. I'm going to out. Alright.